Kanon sa naspan guys. Pagkaon ni pangit guys, pagkaon tapod namon. Okay. Di man niya mo kaon ka ng mga pagkaon sa iro. Okay, patadukit mo sa iro. Hi guys, malunod to guys. Nawali na sila ka ng gym. Pero may chicks dito. Ako. Chicks. Tagsa mo. Ang guwang naman to, kunot na manggani, gagaba, Punot na diyan. kunot na tol. Nakunay chicks dito, malangging ng chicks pa dahil ni sila. Papara, yung gamong nga, sa disperse ko. Namira ba tanaw ni babae mag-gym kaya kasiksi? Arang kasiksi nga. Iga na, mura, magbitay na dripper kalula, mga idaran naman gusto pa, mga na naman gusto sa kape. Huwag nila 30. Guwang na. Ay, focus gi. Kigi ka ba sa kape gi. Number 1 lagi. Basta na lihangan yung sunod. Kalat mo yung mga... Gilid gi. Maigo niya ng... Pasidyohan ako na kay Ibaw nito. Kumpahong kay sa. Mukhaon na ka ba? Mukhaw na ka. Huwag naman. Di ba nga mukhaon? Pagkakala sila po na. O nilang asa, kuna ko es gihay dito para ano na.Igubiyo din ko mga tag di ay. Wala na lagi. Tanawa na para energy na rin ako. O dugo na. Tumay. Gamay. Gamay lang. Sa baso. Saan yung gilugan? Mura na mag-ring. Ayos. Nagluto guys mama pan guys, pansit ya. Ito ng sango ni Jang Isagol. Ay, wow. Sige, hindi ko kutsara. Hindi ko kutsara tingay ko. Naganda ni mong luto. Likan ba? Mari-dari na yung nangunan. Hindi nga rin kutsara. Nakita ko. Kaya na may ang kanon sa kakao. Kana ko apa? Ito palit ni mama. Nga na. Ito. Medication. Kana. Saging ang sudan. Pwede man isudan ni saging. Kaya di na ko namahalin. Kaya nga pungi. Nati pa ka. Kung ano? Ano siya nangapungi? Nangabali ba? Na, Hindi ko mahalin. nangapungi. May nanay ba nanga Nangatangtang. Bilay mo na sa language mo. Kudagan na puti. Ano naman ito? Asa dito sa tang Soki soke? ba? Nagpaladyo mas maba. Ano man? Ano na mo sa YouTube, mag-vlog na. Kanta guys. Busog pamaho kay ni kaon ko ganina pamaho alas Saan 10. nagmamay ah? Ay, saging pa. Saging pa. Ang nagi, antong maanad na kagiba, taguran na kabuo. Nakasuway na ba mo guys nga magsidag saging nga pundan. Sudan din na. Dami. Ang sigam na. Dami man isudan. Sige ka, itong pagpapino, pat ni mga start. Siyempre ako dos guys. Kaya mo yung mag-dos. Ang problema ko may tubig, away kuwan. Right? No? Try ko. Yung unang gagalitik pang grabe, busugan yung may. Ngayon ako kang batis good. Maning lupot. Kasi nilupot. Sabad sa. Nadanghag mo na ninsud na diyan gibutang. Oh, kami ni Brina na yung tik pa nakaigo ni mo. Dili mo nahiwa. Ay, may mga hindi na kaya plastic na mga boy. Minute to guys, minute to. Basic yan driver, muli pa, mag-train pa sa gym, muli na pod. Biyahe na pod, anan. Bawal na ba kung katawa di ay? Okay? Hindi na mo katawa. Yan, hindi na akong katawa. Kinaman ko yung aliwarasan. Naman, Sige lang daw pangatawa, murag na ko yung mga biot. di panganak naman na yung kuwan. Ano na kita vlog amingaw? Masayahin. Gira ko ma. Baka may na bugna pa sa ikin sa gym. Bawal. Iyan, mapa makatimaan sa akong nga tulo, makalimot pa. Wala pa di ay. Ay, siyempre bago ay pagod may tagad-dawad dot na mag-gym di man.
Bigli. Bigyan sa kaon sa saging oh. Malakaw sa saging. Di ka mo saging, di ka mo kuan. Pugos. Saan may mong gym, hindi ka mo kalsa. Kau yung bitaw po. Kana ko na ba? Awan ni mo kana sa asa man gikuan. Mura laging gipangtun. Lagi mo gipusa. Gipanton na lang tanawa magka saging. Nilod mo na dyan. Jamok na. Nilod mo na dyan. Asa lang mo kung ipil nga. Saging nga gimong gikano na. Alam mo kung nga gimong gingat-ngat. Ano Chicken. putlan pag gina? Ugaw. Lugo. Ginugoy. Ano na siya tsugod ugaw. Di lagi na pwede tulakan. Bawal lagi mo. Inamugbog na ako ng gym. Kanang yata si tulak ko. Ganun bawal yung tinukan ta. Kana may na yung dos. Pila mo ka oras sa gym, duha. Dugto nga. Gym ka? Ikag-granas da plane. Buka ang kulit ko. Pag gym mo, hindi ko mag-gym. Ito kong bayan. Makasara ka hindi ka mag-gym, ganakal pamantay. Ako man tayo. Sige rin tanaw mo ito squat nga dahil ko kulog tiglobot. Awa? Grabe, pag inanay mo may inuto ti batasan gastos mo. Siyo na yawa, pag uli niya, mo yung pinakaunang nasitar ni Oh, mga ikaw. chicks dito be. Nimita ka nga. Pag uli niya, Yung mo chicks sa pambi dito, kaya doon ka chicks. Oh. mo yung Nana, diya mo pakunya ng chicks kuno ako busy ko ito dinig ko halos makita sa amin. Busy ko siya. Hindi ka mag-gym, mamantay naman ka. Ano mag-gym ka kay? Yan si Panot. Dali mo ka. So, mag-gym na to. So, ano na ba? Ayun, so ka na. Kana! Adik sa ba pa. Ay, kidik talo. Bala ka. Paduhan mo na. Tumuong. Hindi niya ang sapon na ako. Ano na dito? Talagang inigawa sa naging gawin ko na giyon. Bukubol na ba na? Pinagawa sa mo, kalipang ni mo, tibok pa na tundan. Tibok pa na tundan, nilaglibang ni mo. Coba. Itong saging pa ko na yan. Ngayon mo na siya bodybuilder. Hindi ka na. Kaya ba? Kano na nagyan? Bungis yun. Tunla, nagkukun ko na sa babaw. Ito. Muna kay, Focus ka anaro nila. sa una, di mo kahit ano karon nahirapan na katalisod. Ala, pinitan naman na do. Ay, napala gigiyo. Sago lang para di mo tayo matao. Hindi Buta sa rep. Hindi ko na din mo. Ngam ni ka sa uli rin. Patak na tayo na nagulo. Nakakaunang na item na. Yan na, dito ko. Yung tanaw ba? Mutanaw mo gusto mo kayo. Ano? Ay, pagtali ko dito. Pagtali ko, nung nakatanawon. Usapa ka na gano'n. Yeah. Ano ka? Matibok ka na nig. Nagawa sa mga kunot. Itlog na nagtibok sagi. Itlog saging. Ang nung gawas. Dili ko makagawas tagi. Awa. Gusto ka na. Yamok ba? Usapa na. Ano Anong ba? gagmay-gagmayan ko pagkuhan? Saan pa na ni mo glagay? Pero ang papa ay nagungit sa kabukit nyo. Sa Kaduhang mo ya. Ay, iso ka game. Sayang na. Gusto ka na. Hindi ko bro. Ignorante dyan ang bata ka. Iyog tawag ko na ko. Tanawag eh. 1 week pa lang tanag gym eh. Pero iyan na yung ilaylay ra. Iyan na angat. Oh. Wow. 1 week pa lang nung gym mo. Basta proper gi. Bahalagaan basta proper. Walang Likod punta mo. yung bugat kayo. Magbak Ganaan na magbot. Hindi ko arasa. Ano, may anak? Sobrang kabugat. Di wana niya mapil lang yung gi. Nasa arasa. ko ito sila kay Bawagan sa iyo. Baloy. Dili ako. Mga tigulang na. Ano di, kay Bawagan ang tanang tiguang na yalan. Siyempre, tigulang na sila nag arsa-arsa. Hindi ko alam na Hindi lang pitiguang nga, wapay alam. Halagaan. Ay kaulaw arsa sa gym mo gaan basta proper. Paunahay mo kinsay mo build una, di ba? Mas una ang proper na buhat kaysa kanang buhat na halagaan basta proper. Sakto sa rate, sakto sa bilang, sakto sa set.
Hindi ako gym na po. Nagtanit mo naman, Jim. Hindi siguro. Parang Hindi ako mainang magpamantli ka, gansi kay tag... Internet Day, lang Dili, uy, Di, kamo ka. 15 kadlaw. Kay 30 makadlaw sa kabulan, yung alternate siya mabuhat, 15 kadlaw yung mabuhat sa 400. Hindi na lugi. Kabo ka pilang adlaw, 40. Oh. Kwenta sa 30 ka, kuhan, Kung 40, pulo ka adlaw, 400. 400 na. Ang imong binulan 1 to. Oo. O din kung mag-monthly ka, 400 ra. Bisag alternate try mong gym, di ka lugi. Hindi na, lunin mo na bante, 200 sa karte. Uy, grabe. Yun. Oo, Mingaw mag-edit mo, pang yun, luwi kayo. internet naman mag-gym. Dawa ka to akong gibayad, maura na ito, maura ang kwarta nila. May bayad na ka? Monthly? Nilo. Eh, katong mga ng gym, mga monthly mo dito. May dalan dako sila mo. May 40 ra to, 40 ra, katong yata sa bata ba? Padara pa, bayad. 40 ra. Ang tanaw tong mga nag-gym mga babae. Bayot mo to. Bayot na, kaya ba mo bayot? Kasi hindi mo na bayot. Ano kakaingan mo bayot? Ano may lisik? Ano nakilig mo na mayot? Kaya ba mo bayot? Namira ba tanaw ni mga baji yung mag-gym sa grabing siksiha? Manila ganyo, ganahan ko maglanta-lanta mga baji mo gym. Sa gym sa unang trabahoan ako kay duha ka building, duha ka kwarto, duha ka space ba. Ang dili sa Pikas, dili pwede mo suod ang mga babae, sa Pikas dili pwede mo suod ang mga lalaki. Pero pareha ang equipment, dilahi ang Ay, nagami akong tutoy, ma. Tingawin yung to kayo. Nagami akong tutoy. Nakong tutoy. Dako ano rin. Ang gamay noon ni murag ni plat. May platinum si Ja. Sa una nga, kasabitan man to ano. Hindi, ginay na siya ba? Mo nang tagduha naman ka sa aging imong nakaon, sunod lang tagupat na. Ko, lugay na ko niyon pero wagi mawala ko. May lamig na ibara. Sibra. Murag ko okay diri pa oh. Dili man taong 10 tayo murag bot. Hindi po sa ta guys. I don't know. Parang may nagamit-gamit din eh. Hawa mo kami yung nag-charge. Kung naingan ka charge, di charge. Asa ka dai? Pagkaan ko ni Pangit. Pagkaman sa naspan guys. Pagkaan ni Pangit guys, pagkaan rapod namon. Ako man lang giugasan yung kananan kanina. Kay, mali siya mukhaon ko ng mga pagkaon sa iro. Kay, taga-dukit mo ng luwa. Di ba Pangit? Ligid mo sa maanad ko. Nahanat naman is Pangit to. Kanan na po di siyang pagkaon. Napanay sa day mo ang tubig. Daghan ako nagsulang butangan ako ilisan ang kinabuntag na akong ilisan. Yung pagkaon nila guys, niming ko ni Pangit, parehas rapod sa mga pagkain. Kaon rapod sila, di man mamili.